Hi guys! It's Kimi! Welcome back to my channel! Yaha! Okay, ang lesson po natin ngayon ay mga antonyms dito sa Japan. Mga kabaliktaran na salita po. Start muna po tayo sa basic. Go! Okay, number 1, big. Ang antonym ng big ay small. Sa Japanese, ang big ay oki. Oki. Ang small naman ay chisai. Chisai. Paano po paggamit ng oki tsaka chisai? For example, kunyari, itong alcohol. Paborito ko po ito eh. Ang bango po nitong alcohol na to. Ito, di ba, malaki po siya. Tapos, ito pong lip cream, maliit siya. Kunyari, kung sabihin natin, korewa, this is, korewa oki. Ito ay malaki. Tapos, korewa chisai. Okay, ulitin ko po. Korewa oki. Ito ay malaki. Korewa chisai. Kunyari, ito rin, for example, dog, malaking aso. Oki inu. Oki inu. Inu po sa Japanese yung aso. Inu. Dog. Inu. Okay, maliit na aso. Chisai inu. Chisai inu. Etong aso na to ay malaki. Kono inu wa oki. Kono inu wa oki. Etong aso na to ay maliit. Kono inu wa chisai. Kono inu wa chisai. Pag gusto naman natin i-polite, lagyan na lang natin ng des sa huli. Kono inu wa oki desu. Kono inu wa oki desu. Pag maliit naman, kono inu wa chisai desu. Kono inu wa chisai desu. Ganun po yung paggamit ng oki at chisai. Kaya, kono alcohol wa oki desu. Kono alcohol wa oki desu. Kono lip cream wa chisai desu. Kono lip cream wa chisai desu. Okay, next, long and short. So, ang long po sa Japanese ay nagai. Nagai. Ang short naman po sa Japanese ay mijikai. Mijikai. So, paano natin siya gagamitin? Nagdala ako ng lapis at crayon. Ano po ba yung crayon sa Tagalog? Pangkulay? Nakalimutan ko po. Crayola. Crayola. Crayola po, tama. Crayola. Okay, di mahaba po yung lapis, di ba? Tas maikli itong crayola. Kono empits po ang tawag sa lapis. Kono empits wa nagai. Mahaba. Kono empits wa nagai. Or, kono empits wa nagai desu. Kono empits wa nagai desu. Okay, di itong crayola. Kono crayon wa mijikai. Kono crayon wa mijikai. Papagalangin naman po natin, polite. Kono crayon wa mijikai desu. Kono crayon wa mijikai desu. Ulitin ko po. Kono enpitsu wa nagai desu. Kono enpitsu wa nagai desu. Kono crayon wa mijikai desu. Kono crayon wa mijikai desu. Okay. Next. Okay, number 3. Left and right. So, ang left sa Japanese ay hidari. Hidari. Ang right naman sa Japanese ay migi. Migi. Naalala niyo po ba sa Hiragana lesson na tachitsute to? Di ba may tinuro po ako sa inyong te? Kamay po, di ba, ay te. So, pag sasabihin natin, kanan na kamay, migi te. Kaliwang kamay, hidari te. Migi te, hidari te. Pag sabihin natin, right po, migi desu. Pag sabihin natin, left po, hidari desu. Okay, next, number 4, up and down. Ang up po sa Japanese ay ue. Ue. Ang down naman po sa Japanese ay shita. Shita. So, for example, paano natin siya gagamitin? Kunyari, di ba, birthday party ngayon ni Grace. Oh, ni Grace. So, maglalagay tayo sa mga pader ng parang
birthday decoration. Yung happy birthday, gusto natin ilagay sa gitna. Di ba yung isa magtatamtak sa pader? Kunyari po ganyan, nagtatamtak. O, saan to dito? Sa gitna, sa ganun. O, sasabihin mo, bantang taas pa. Uwe. Tapos sabihin nyo, chigaw! Yung low po, chigaw. Shita. Sabihin mo, shita. Baba. Ibig sabihin, shita. Sabi mo, chigaw. No. Ibig sabihin, uwe. Okay, ganun po yung paggamit niya. Uwe, shita. Kaya meron na tayo, uwe, shita, migi, hidari. Okay? Up, down, right, left. Uwe, shita, migi, hidari. Hidari, migi, uwe, shita. Shita, uwe, hidari, migi. Naglaro na no? Ganun po yung paggamit niya. Okay, next. 5. AM and PM. AM, kumbaga AM tsaka morning, PM afternoon. Ang AM po sa Japanese ay gozen. Ang PM naman sa Japanese ay gogo. So, paano natin siya gagamitin? Diba tinuro ko na po sa inyo yung mga numbers? Kunyari, pag 1 o'clock, ichiji. Pag 2 o'clock, niji. Lalagyan po natin lagi siya ng ji sa huli. Pag 3, sanji. Pas ito naman sinasabi ko, hindi po natin siya sasabihin na shiji, yoji. Hindi po natin sabihin na yonji, yoji. Yung tatagalin natin yung n, yoji. Pag oras po, yoji. Tapos 5, goji. Sasabihin natin kunyari, gozen, di ba sabi ko po, gozen, AM po. Kunyari, for example, sabihin ko po, gozen 8 ji. Ibig sabihin po nun, 8 AM. 8 AM. Kunyari, gozen 10 ji. 10 AM. 10 AM. Sasabihin naman natin PM naman po, gogo. Gagamitin naman po natin yung gogo. 5 PM po, gogo 5 ji desu. Gogo 5 ji desu. 7 PM, gogo 7 ji desu. Gogo 7 ji desu. Pag sasabihin natin AM, lalagyan natin ng gozen blank ji. Gozen blank ji. Kaya, gozen 3 ji. Gozen 4 ji. Gozen 5 ji. Pag PM naman, gogo 3 ji. Gogo 4 ji. Gogo 5 ji. Ganun po yung paggamit niya. Okay? Next, pang 6 naman po tayo. Like and dislike. Ito, magagamit po natin ito madalas. Ang like po sa Japanese ay suki. Suki. Ang dislike naman po sa Japanese ay kirai. Kirai. Paano natin siya gagamitin? Kunyari, sabihin kong gusto ko ng anime. Anime ga suki desu. Anime ga suki desu. Kunyari, sabihin ko, mahilig ako sa meat, sa mga karne. Niku ga suki desu. Niku ga suki desu. Yun, suki desu. O, so, paano naman natin sabihin yung kirai? O, kunyari, tomato. Ayoko ng tomato. Tomato ga kirai. Tomato ga kirai. Pag nilagyan natin ng des, magiging polite siya. Tomato ga kirai desu. Tomato ga kirai desu. Suki, kirai. Kaya, anime ga suki. Anime ga kirai. I like anime. I don't like anime. Anime ga suki. Anime ga kirai. Okay, ganun po yung paggamit niya. Next, last na po ito. Number 7. Hard and soft. Matigas at malambot. So, ang matigas sa Japanese ay katai. Katai. Ang malambot naman sa Japanese ay yawarakai. Yawarakai. So, paano natin siya gagamitin? Kunyari, marshmallows. Marshmallow sa Japanese. Marshmallow. Marshmallow wa yawarakai desu. Malambot ang marshmallows. Marshmallow wa yawarakai. So, kunyari, sabihin natin, bakal. Tetsu. Tetsu wa katai desu. Matigas po ang bakal. Tetsu wa katai desu. Pag casual siya, tetsu wa katai. Tetsu wa katai. Marshmallow wa yawarakai. Itong cushion po, sa sala po ito ginagamit namin eh. So, cushion. Cushion po tawag dito. Cushion. For example, ganito po hawakan natin. Wow! Kono cushion, yawarakai! Kono, this po, diba? This, kono. Kono cushion. Kono cushion, yawarakai! Yawarakai! Wow, yawarakai! Cushion! Ganun po siya. Ganun po yung paggamit niya. Cushion, yawarakai. Kunyari naman po, kunyari lang pong example, malambot siya, pero kunyari matigas.
このクッション硬い。Katay. Matigas siya. Kono cushion, katay. Ganun po yung paggamit niya. Sasabihin ko po lahat yung mga napag-aralan natin ngayon. Repeat after me po. Big, oki. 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 Small, chisai. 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 Long, nagai. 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 Short, mijikai. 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 Left, hidari. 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 Right, migi. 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 Up, ue. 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 Down, shita. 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 AM or morning, gozen. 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 PM or afternoon, gogo. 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 Like, suki. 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 Dislike, kirai. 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 Hard, na matigas, katai. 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 Soft, yawarakai. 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 Ayan! So, ano guys, masasabi natin sa lesson natin ngayon? Mahirap po ba or madali? Alam ko po magagamit itong mga salita na to. Mga napag-aralan natin ngayon, try po natin gamitin sa araw-araw natin. Kunyari, nakakita tayo ng asong maliit. Chisai inu. Kunyari, titingin tayo ng oras. Sabihin natin, kunyari, gogo 6 ji. May ganun pa. Gogo 6 ji. 6 p.m. Gogo 6 ji. Practice lang po. Tapos kunyari, pag mga like and dislike, ganyan. Banana ga suki. Gusto ko ng banana. Banana ga suki. Maghawak tayo ng gamit. Kunyari, lapis. Ayan, kunyari lang po Enpitsu ga kirai. Enpitsu ga kirai. Ayoko ng lapis. Okay, so tatapusin ko na po ang lesson ngayon. Guys, sa mga nagkagusto po dito sa lesson ko ngayon, bigyan niyo po ako ng like and subscribe my channel. At sa mga hindi pa po nakafollow sa Facebook, Twitter, and Instagram ko, follow niyo na po ako para malaman niyo po yung mga about sa akin at sa mga announcement ko po. Sa muli po natin pagkikita, minasan, mata ne! Bye-bye!